Kung bago ka palang sa aking channel, baka naman pud mo ako subscribe. Maraming salamat. Mga kwentong pambata, matalik na kaibigan ng isang alien. Sa tahimik na suburb ng Maplewood, isang tipikal na barbecue sa gabi ang isinasagawa. Nagtipo ng pamilya Harris sa paligid ng mainit na ihawan na puno ng tawanan. Habang si Buddy, ang Golden Retriever, ay sumangot sa paligid para sa mga scrap, isang iridescent glow ang lumitaw sa itaas ng likod bahay. Sa mahinang ugong, isang maliit na spacecraft ang marahan na dumaong sa damuhan. Tuwang-tuwang tumahol si Body, kumakawag ang buntot, nang lumabas ang isang kakaibang alien mula sa sasakyan. Ang alien, isang makulay na halo ng mga asul at berde, ay tumayo ng humigit kumulang tatlong talampakan ang taas na may malalaki at makahulugang mga mata. Si Body, na naiintriga sa bagong bisitang ito, ay maingat na lumapit, nanginginig ang ilong sa pag-uusisa. Iniabot ng dayuhan ang isang payat na kamay, at ikinawag-wag-wag ni Body ang kanyang buntot, na nag-aalok ng isang magiliw na bark. Woof! Sino ka? Ang dayuhan, na binibigyang kahulugan ang palakaibigang kilos ng aso, ay tinapik si Body sa ulo, isang ngiti ang kumalat sa mukha nito. Samantala, ang pamilya Harris ay nanatiling walang pakialam sa extraterrestrial encounter, abala sa kanilang mga pag-uusap at mainit na burger. Biglang sumugod si Body sa karamihan, tumatahol ng masigla, sinusubukang alertuhan ang kanyang pamilya sa bagong kaibigan na kanyang ginawa. Sumunod ang dayuhan na may pag-aalinlangan, mausisa at maingat, nakatingin sa mga tao ng may pagtataka. Tingnan mo, may bagong kaibigan si Body. Bulalas ng munting timi, na tuwang tunguro. Namamangha ang pamilya habang humahakbang ang alien, na ginagaya ang palakaibigang kilos ni Body. Hello there! Sabi ni Mister. Harris, puno ng pagtataka ang boses niya. Ang alien, na naiintindihan ng kilos, ay tumango. At kumaway. Si Mrs. Harris, na palaging magiliw na host, ay nagalok sa alien ng hotdog. Gusto mong sumali sa aming barbecue? Tanong niya. Napakurap ang alien, tinanggap ang pagkain na may banayad na tango, kumikinang ang mga mata nito sa pasasalamat. Kinabukasan, si Buddy at ang dayuhan, na ngayon ay pinangalan ng Zog ni Timmy, ay nakipagsapalaran sa kalapit na parke. Naglalaro ang mga bata, at umaawit ang mga ibon sa mga puno. Namangha si Zog sa masiglang buhay sa Earth, ang puso nito ay pinainit ng mga simpleng kagalakan. Si Buddy, ang adventurer, ay dinala si Zog sa lawa kung saan tuwang-tuwa ang mga pato. Mag-explore tayo, tila sabi ng kanyang tahol. Sumunod si Zog, lalong lumalakas ang kanilang samahan sa bawat hakbang. Ang kanilang masayang pagsaliksik ay naantala ng bigla ang pagbabago ng panahon. Madilim na ulap ang gamulong, at ang kulog ay dumagundong ng hindi maganda. Body, na naramdaman ang paparating na bagyo, agad na tumahol kay Zog. Ang dayuhan, na nauunawaan ang pag-aalala, ay tumango at sumenyas patungo sa daan pa uwi. Magkasama silang tumakbo pabalik, nagsimulang bumagsak ang mga unang patak ng ulan. Mabangisang bagyo, ngunit ang kanilang bagong pagkakaibigan ay isang tanglaw ng pag-asa at init sa gitna ng ulan, isang makulay na dayuhan ang damapo sa isang suburban backyard, na nakikipagkaibigan kay Buddy, ang aso ng pamilya, sa isang magulong barbecue, na humahantong sa mga hindi inaasahang pakikipagsapalaran sa park. Dito nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-subscribe naman. Huwag nyo kalimutan. Pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bago kong upload na video, at mag-iwan ng comments, at pakishare na rin. Maraming salamat!